Ay naglengwit atan ni. Naglengwit ajoy ni. Ano number ta? Number ano tipo na sapatos mo? Yes, listen boss. Ano size na? Sakam. Oy. Gidi. Idol. Ano pa masasabi mo sa iyong last chat? Idol. Anong size ng paa mo? Paano mo nagagawa yung mga ganong yun? Oh sige. Tanungan mo kung anong brand yung sapatos niya. Nakita yun? Pik lang yung pik. Guys, Kabatang Ilocano, dito naman tayo mag-basketball, magpapawis. Yan, maghihintay ng kalaro. Mainit-init pa.
Dubai.
Magaling si Ben. Bukas. Hapon no. Aray ko. Yun no. Kita ko na naglaro. Lager ka na. Kaya ano? Kay Dan. Duarte sila. Ipasama mo nagtag. Mga simpleng babaero, mga nagtatrabaho sa PNU. Hindi lang po natin alam kung nakakailan Shout out po dito sa ano. Ito po. Hindi ko alam kung anong klaseng tao to. Evening. Sel. Okay nga anak, ginagabong agsaw-sawak dito. Kailangan na daw yung sayo. Ha? Kailangan na. Ayun nga, may lari oh, nasa kabila oh. Oh, teka lang. Para walang kulang. Yan. Kilala niyo ba yan? Magulang ka pa eh. Ah, Umuwi ka na? Ha? hey, Uy! Boy! Hindi, salamat. yung isang kakampi. Yan dyan, dapat na matanda. Okay. Wala. Ano magbigay? Ano? Ay, ito na. Tangin na mo yun, anong kukursunada ka? Tawag mo matanda eh. Marinig ka nun. Yan lang, bulag. Hindi yan. Ni Dan. Dan. Dandan? Hmm. Oh, hindi mo yung sakay ha? Si 21. Teka rin eh, korta lang. 21 yan. Ano mo na ang tulo niya? Kalay guryo. Nga ba yung nagpost tayo? Nagpost tayo. Wala, saan na full. Hindi utang kanyak ni dyan natin. Nabayadan namin ito kanya mo? Boys! Oy! Nabayadan na? Zog. Ha? Awan. Palat danom, boy! Palam danom. Uy, hindi dyan natin magbayad.
Bakit natin sa karta si Kortaran? Lagi na danger na yun. Mga kumata nga ron. Ito karta sa kapulam. Ito to dapat. Oo, may servin mga kailokano. Ang bait. Ang bait lang. Dada sak sa maban. Ikaw mata. Ay, pagpagay mo, vlog. Vlog mo. Madi. Kurang garo di karta ako mabiling din ako. Kurang garo. Ha? Dua. Kaya mo na sa dua. Dos. Kininam katsaw kami tawon sa mga vlog. Patalastas ko naman. Patalastas. Paham? Tag, duling ka walang garod. Nagbayag dito yun, mga bulat, tanga. Nagalugin ka, dabayag na. Pagpagak na, dito pala kubra, manok ka niya, magpagpabalik ka niya. Kanya na. Ay, ganyan. Wala na naman akong tinalo. Kasi ato na ganyan. Yo, David Maseres, madalang orto system. Ano na? Siya ka, di ba susubliti? Kini na. Yung pagka nawan dyan tinganting ko dirabi. Biglang alain ko kilawit ko marita. Tol, buti na lang nawala yung anting-anting ko. Ulihin ko sana yung anting ko. Pag duwa dirabi. Dati, talaga nga si ka. Ang bunga dito, dawa. Ay, Ama desi. Dito ah. Pagsugaw ka man, nagdakkel ka nga takkel nga pa sali-sali. Mag-inuma lang tito nung, tino lang magsalaw-sawon naman ato. Wartak pa yata ko no. Store. Portak pa yata na eh. Ol. Dahil lang arteli na ako. Napakabot na po ang Datolentino, the Trigger Man. Ay, kahit. Hawakan mo nga mo. Inom lang ako. Ha? Inom lang. Eh, dapat lang nandiyan na eh.
Tira ko kayo, Benet, tira. Ay, so lang ka ba? No, basta tagalaw. Nag-overload ka, nag-overload. Nag-overload ka, nag-overload. Ayun na, tagaloy yan yun. Damag naman ti pag naman ti bagyo. Alo ano ka ti nagapukat siya. Nagiliya. Nagapukan niya yun. Highway. Bro, may size ko. Nagapukan niya may. Nagapukan niya yun. Score nila. Score! Diba no, ang pamawakan ng mga Lumabas ang tera ni GD. Sana lang. Score nila all? Sana lang. Score yan. Score. Oy, score. Lamang na nila? Ah. Ah. All. Magandang laban ah.
9-8. Okay. Ba't parang nawala siya? Aris. Gawin yan, gawin ang dalawa. Champion din ba? Sige, sige! Wala si Reale. All. May problema ni Bakit mo din ka din namin ka nag-aaya. Talaga sa bahay. Ball. Pula. Hold on! Wala. Malakas ang hangin. Nano lang siya. Anong tawag doon? Nabigla. Nabigla lang si Andan. Ako nagulat lang. Nagulat. Ay naglengwit atan ni. Naglengwit ajo ni. Ano number ta? Number ano tiko na sa sapatos mo? Yes, alisa boss. Ano size na? Kasakam. Oy. Gidi. Idol. Ano pa masabi mo sa iyo mga chat? Idol. Anong size ng paa mo? Ano mo nagagawa yung mga ganun? Oh sige. Tanungan mo kung anong brand yung sapatos niya. Pik lang yung pik. Ay, putang. Nakita ko to. Pick pala yan. Bili nga ako ng ganyan. Pumaibot eh. Wow, parang yoyo. Oh, putang ina. May ganun pala. Ikaw naman, idol.
naman nagpastor, ito naman nagpastor. May tattoo na oh. Pa-shoutout po sa mga nagtatato. Kung gusto niya pong magandang tattoo. Ar, hindi na.